Sir Neil, mag-comment ka. Bobo naman ni Jay, ba't ganyan gumagawa na? Alam mo, ikaw yung ano eh. Siya pa yung master dito. Wala pa mali. Panikit. Dinuwa ko na natin. 20 years na ako. Ano ba tinatututot ng bata mo? Dahil. Diyan kasi, nagsimula. Start na. Pangilang game kayo? Magal pa, pangilang. Bracket kasi may bracket. Tapos susunod daw yung tricep natin sa bracket. Yun yung unahin. Di ba yung WS? Alam mo? Hindi, minsan kapag may gusto daw niya maglaro, galing nga kami sa San Fernando. Mas malapit kami sa San Fernando. Partner mo. Tingnan mo.
Paano ko kinain si People? Ah. Ay, laki. Ano ito ba? Pinakasyata na yun. Kapal. Yung picture na ako. Ano ba? Nasusuwa ko lang. Ah. Ano sa ginagawa ko? Tapos na yan, ano? Pero mga ba rin yung gagawin ko? Yung mga plan, yung mga Kanina, nakatapos ko yung electric ah. Bala na yung electrical sa Santa Fe lagay. Sa bagay, kahit may plano na yun, hindi naman kasi. Oo. Mura na lang talaga. Makakuha lang ako. Gusto mo pala yung ginagawa niya, contractor. Yung mataas na yun, ano, kunyano, yung payat. Yung lagi kasama ng Mr. Park. Nakasalan eh. Oo, yun. Total po. Hindi. Sinuturuan ni Brian. Oo, yung sinuturuan ni Brian. Saan yung mga projects? Yung Fernando. Uy! Tanongin mo siya kung paano ba naman tinatanong kung kailan yung birthday ni Joby? Talaga, yun yung... Di ba nag-decide siya na? Kailan daw siya ulit mag-birthday? Ano na ako? Bawal. Lagi pala wala sa space. Ay, nahuli sila.
Confidential. Oo nga. Buwan mo pa lang. Loko na? Check pa? Ay, kapa, oy, puta yun naman pala. Ay, bosis, ba't kaya ganun? Bagal na ako. Pwede na kanina. Okay na. Galing mo nun na. Alam mo na kung kanina ako nagtanong. Partner, sino nanalo sa kanila? Jasper and... Ito pa lang. Kayo na? Parang hindi napapagod si Sir R. Nakamuri ang kakyalo. Gawin mo, sisimpawas ko. Ay! Sino partner mo? Carly. Good luck. Early shake. Sabi ko nga, bilisan. Kayo na yata. Di ba? Kayo na. Bigyan nyo lang isang point si Coach. Respeto sa Coach. Gusto. Please, gawin mo yung pawas ko. Ha? Grabe lang ang gano'n guys. Tama na ito. Masobra. Chip! Pwede lang kami oh. May pause na nga. Ano ito? Kamba? Ano sabi mo? Ano yun? Ano yun? Ano ba? Abot ko ba? Agis po sa inyo. Ano tayo siya? Careful yata. Hala ko yung nahulog. Dahil natin lang lang.
naman. Kaya pagisingit, masyado kasi. Kaya na ako kaya ako ulit din. Ito, nakatago lang ng kain-kain. Wala mo mabiyag. Take pa research. Kasi pula ka rin. Loud po talaga yung hangin. 4K pa kasi. Wow, Pero yung dami naman ito. wow. Ay na, Albiera na. Wala po tayo ng Albeo. Wow, wala na siya. Sa ano ka rin? Ilang ginagawa. Magkaya ka kasi magaling. Pati yung Albiera. Gusto kang mag-Albiera ka. Kaya nag-iisip ng mga ka rin. Alyo. Halo niya. Doon yan talaga. Hindi naman yung tabi ah. Isang banda na yan yung ibundok. Kaya kaya bandang makanda. Kasi text siya. Masanting mo rin yung view na rin. Masanting mo rin yung view. Hindi nga may pa mga develop. Lagpas. Una yung isang mukha ng kita sa akin. Wala, investment. Dati kasi lima niya rin yung gabon. Basta isang kay. Kasalitan eh. Uli yung ngeni eh. Sa bagay ngeni at tingasan niya. Kanin ba? Mura itang ka rin, ikaw ito sa 200 pa. Ngayon, itang at itang kay ka rin, hindi dala ulit yung pag-develop na. Sa 400 mo. Ating kaya. Ito. Ating pangsan kaya. Pero atin. Wala yung sa na. Bisa ka nung ating titulo o klowa. Alirit ang klowa, magaling ng patitulo rin, mas mura mo akwa. Wala ko idea. Bakit? Atin. Sektaryala? Ay, hindi kang kaya kami. Hindi ka rin. Bundok na yung tayo. Kain kaya ni si Texio. Hindi kasi may peso ka niya eh. Ayan, o, bundok ito. Sino titulo yan? Kuha yun. 200 times 10,000. Ay, hindi kang tita. Alam mo, hanggang 1 million mo? Ay, hindi nakakita niya si Texio. Ating ng dalan. Ating right of way. Sementado yun po. Kaya sarili mo ang magnet na. Kuha wala mo. Yung kaya ating titulo ka rin. Pagkulay lang, sa kuran. Kung yung takluwa ka iba, patitulo ka rin. Kumbaga, malapit na doon. Hindi na ka mag-1 hectare? Alpha ka, kaya yung gano'n eh. Ano ka? Ano? May developer or Wala. ano? Mga ano lang. Hindi, mga private person. Oo, may mga given ka. Hanggang 1 hectare, 200. Kota kayo, kung ano na Sige, ang sabi yung ganito. ka rin, gaya ka ng view. Kuning yun nga, yun yung kaya na Pero kasi kami sa Advent, sobrang mahal naman. Ah, Sierra. Sierra? Sobrang naman yun. 9, umabot ng 9. Lahat pa lang. Ang per square meter nila yata Nung kami, nag-offer sila 10,000 per square meter. Okay na naman, malapit lang kami doon. Hindi na kami bumili. yung binibigay kasi sa amin, parang i-resell na lang yung Ah, may-ari. siman. Oo. Sabi niya, yung unang-una, yung phase 1 nila. Maganda naman, kaso, sobra naman. Sabi ko, nakakapagpatayo ko rin. Dati, ano lang yun?
1,000 per square meter nung una. Hindi, meron pa siya yung mas mura. Pero kung daw yung parang Alveo ba yun? May iba-iba siya eh. Aldera at saka Alveo. Yung Alveo ba yun? Sa Aldera, meron pa siyang iba-iba. Oo. Merong may bahay na, merong may lot lang. Yung binigay sa amin yung prime nila. Yung mas sa may office yung parang. Sara. Oo, yun. Mas meron daw sa dulo, yung may mga ganda. Pwede bulot yun doon. Kaya lang, Gustuhan nga namin yung paglalabas sa Ezekiel Street na na. panic ka na ako. Kasi nung nag-offer sila sa amin, kaya hindi kami yung nag-ano, minsan tahanan ng aeroplano. Yun na nga yung tahanan ng aeroplano. Ano natin? Di, wala pa naman ano, wala pa. Wala pa. Wala pa kasi may forces. Wala pa. Pero sa inyo, Ay, ano yan? Kayo ba yan? Tay, paano tulo niya? Isa lang o certified ko? sa mga COA. Bali ano yun, mother title. Eh, di, Oo. parang nai-award na dun sa mga kasamang tawag dun eh. Yung mga rights lang, tapos nag-ayos na nila. Nakakalo na, kaya parang ano ng COA. Pero hindi din yun. Pero yung mas mura, wala pa ng title, ikaw na mag-aayos. Pero ano tayo? Pero mo na. Ano tayo ka lang? Nalo kayo? Gusto ko rin ng ganyan kasi may isa kami kuba na nag-give up namin dito namin sa may abakan. Pero ate naman niya yung namili. Pero ngayon, grabe ng kuba dun sa may abakan. Nakuha namin yung 500 pesos per square, no? Binenta ko sa atin. Kahit dun sa amin. Mahal. Kaya, Kaya gusto nga ng Sir, raket ako? na? Wala mo ba? Oo, sabi ko yun. Nakalungan ko. Si Stella ng sir nila raket ako. Eh, kaya pa sino? Si Sir na yung mga anak ka? May anak ka? Oo, ano din. Kaya itang kayo. Ito malapit lapitan na. Wala siya din. Malapit lapitan ko.